Layo mo para makukuha yung box. Ito naman po yung incubator namin. Kami lang yung gumawa nito. Yan, homemade lang po yan. Bali ito, nakapatay po yung ilaw niya. Maraming mga bumbilya yan sa taas. Nasa tigwa 1 watts, tapos marami sila, mga 20 na bulb. Tapos ito yung kanyang sa temperature. Pag bumaba yan hanggang 36.5, magsisindi ulit yung ilaw. Yan. Yan yung mga ilaw. Malaki yung capacity ng incubator na to, kasi dito sa taas kasya yung halos 100 na itlog, tapos meron pa siyang hatcher sa baba, kasya din yung 100 doon. Kasi yung halos ng mga incubator merong ano yan, para gumagalaw yung mga itlog, yung parang natural na galaw ng mga hen, ginagaya nila na kapag kinakalkal yung itlog. May timer yan. Ito yung timer na yan, nag-uumpisa sa 9,999 seconds, tapos kapag nag 0, iikot yung mga itlog. Ayan, 12 seconds na lang. 10. Makikita kayo. Ayan, ayun, merong marka doon. Ayan yung may plus 2, 1. Ayan. Ayan sila, umiikot sila. Ayan. Tas yan, bumalik na naman sa 9,000 yung seconds. Ito naman, kapag bumaba na ng 36.5 yung temperature sa loob, mag-iilaw na yan maya maya. Kaya lang matagal pa yan bago bumaba. Matagal bumaba. Yok na pa mo. Baga ka.